Happy this morning? Yes! No, nanayawon kita nga itong buwit nga Diyos ang sugod pa lang wala simba pungkol ako na pero doon hindi pala mapungga ng smile sa akong mga bibig kay this week. Ngin maayo bilang Diyos and hearing your mga testimonies ibuan pagibilang imo tagipusoon tungod sa kaayo sa katutob sa Diyos sa aton. Ngin siya sa akon personally ang mga ginapadalaya ang mga assurances, ang mga pulong niya bala, mga comfort nga nabatunan ko kanami isang piling ang imo bala tayo pusoon kay buwan doon hindi mapunggan ang imo nga magdayaw siya ngalan. No? Gani can we give a big hand a shout of praise sa atong buhay na Diyos? No, last year kanami isang moving sa Ginoo sa simbahan special sa mga ginapadala sa aton ang presensya niya ang pagpupod niya sa aton. May mga kadalagan kita ko sa mga kadalagan may mga simbahan nga may kalatukod, may mga kadako sa receiving sa Holy Ghost, may mga kauturan nga nagkala-restore, may mga masakit nga nagkalayo tungod inatanan sa kaayo sa atong buhay nga Diyos. Yes! ang pagsulod sa nga tuigo, aradya ko bala ang fire, ang pasensya sa Diyos nga din pa sa naligon nga tuig because He is constant why nagabuhin na kayo sa Diyos nga grasya sa Diyos sa aton. I-share ko na pala sa inyo mga kauturan ang isa pala may ara kita may mga sitwasyon isa ka labot sa aton daw kaluya daw why kita lisuan daw why kita dangpan bala. Ako personally kung magabot na galit sa akon daw ma-stress out bala sa akon nga ginabalikan ko na lantaw ang video sa third night sa youth camp. No, kung sino naka-attend dito sa youth camp, kabalugin ka mo kung ano ka special, kung ano ka grabe o puring, grabe ang presensya sa Ginoo ang ipadala. Ako personally kung mabatsagan ko galing nga daw kaluya wala, ginabalikan ko inalantaw ko na liwat. And then, galing nyo ba lang yung kusog? Ang presensya sa Ginoo, ang ipadala sa kabutong at tinion, pila ka pula na naligan, ara Japon! Yes! Ka-rejuvenate, ka-renew sa nimo spirito. No? Kali, sa last, ga-prepare ko sa nagligan si Mana, ga-prepare ko sa akon nga nalalo niya mensahe, no? Before ko na nakamuyo ko sa Ginoo, and then ginantaw ko na liwat. Galantaw na ko, pero katulo ako luwa. Kay ang moving pala sa Ginoo, ara Japon, doon hindi mo pala mapunggan. Ang mga video na ang mga wali na gina-record na sa simbahan, gina-post ang Brother Nobel sa YouTube. Ano nga yung group ito na? The APA group. Isa may ara, ginada nga mga mensahe or mga ginapadalang Ginoo nga para sa inyo. So kung may mga chimpo ka mo, imbis lang kapit kayo sa mga young people, imbis na si kanta chimpo, lantaw sa mga labay-labay, arada sa aton nga ginapang-post ng mga video, kaya ka mga kisame ginapadala ng Ginoo nga para din sa aton, igo sa aton sitwasyon. Yes! So, ginakon kinanglan yung usok liwat, no? Every time, may mga galambot sa aton, yung mga munang sitwasyon, no? Sa aton mga ginadala, sa aton mga ginapangimo sa Guaso Branch, sa eskwelahan.
I suggest nga bisitahan nyo na kay para makarenew mga kusog. No? This time makato kita sa aton nga mensahe. Ang aton verse nga pagkadalon, makita ta sa Psalms 127 verse 1 and 2. Now, ang gasiling dire, except the Lord build the house, they labor in vain that build it. Except the Lord keep the city, the watchman waketh but in vain. It is vain for you to rise up early, to sit up late, to eat the bread of sorrows, for so He giveth His beloved sleep. No? Magapangamuyo kita na kag magapakayo sa bulig sa ating ng Diyos. Our Heavenly Father, we praise you and honor you, Lord God. Salamat kayo sa inyo mo kaayo ang katutong sa amon. This morning, Lord, we are here to give honor to your name, nga matin-o ni mong ngalan, mag-magnify ni mong ngalan, Lord God. Kaya sinikitiyon, nagapangayo ko sa bulig sa imo. Usara ako mga baba, Lord God, sa pag-deliver sa imo mga words. Inspire my heart, Lord God, na maragin ko kung anong imo mo siningon sa inyong mga katauhan. These precious people, Lord God, inyong binuktan. Gani, Lord, why kita po sa kasarang sa imo. Why kita po sa may kasarang. Kulang ang ako, Lord God, nga ibalo. Kulang ang ako kaalam, Lord. Gani, pakayo ko sa bulig sa imo. Fill me up, Lord God, nga mahatag piling ang pulong sa imo mga katauhan. As you see, and as you purpose it, Lord God, Ginatanan, ginapangamuyo ko, ginaampo sa mga makagagawa ng ngalan. In Jesus' mighty name. Amen. Pagkakaitulan ko ang iniyang sa mga building with the Lord. Before ta sang siniya minsan, I'm gonna give you a story. The story between two men. They are living in the same era, which is some pre-World War, mga World War II nga era. They were both considered geniuses in their own field. They were both tremendously successful and they had great contributions to society. But they had very different views of their lives and successes. Una, si Dr. Robert Oppenheimer. Si Dr. Robert Oppenheimer, he was a brilliant physicist. He was born in 1904 in New York and nakilala, naging siya nga maalam nga tao. Early days siya pala, iskwila pa lang siya, may kadako na sa mga achievements siya. And galing isa tungod sa kaalam niya pala. May aragin at isa mga tao nga tungod sa kalam, hindi balance sila personality. Si Dr. Robert Oppenheimer, although maalam siya, pero hindi siya emotionally balance. Nang nabog na kontra siya, kadamo sa mga quirks bala siya batasan, kasi siya character. No? He was the leader of the Los Alamos project that developed atomic bomb. Ang Los Alamos na project, amo ni ang sila na mga brilliant scientists, Albert Einstein, si Dr. Robert Oppenheimer, amo ni ang leader nila sa pag-develop sa atomic bomb sa World War II. No? Oppenheimer was a Jewish by birth, but in his personal religious faith, he was agnostic. And he found inspiration in the ancient writings of Hinduism. Although Jewish siya, pero agnostic siya. Why siya gapati nga may Diyos. Why ba lang gina-confirm, why man gina-deny nga may Diyos. Munang agnosticism. He built a name for himself. Nanging kilala siya in the field of science, in the field of politics. Nanging kilala siya. But he built his name for himself. He doesn't need God. According sa iya, may mga pakambal sa una, he doesn't need God sa iya success, sa iya ventures, sa iya kabuhi. But later in his career, his success was stained by controversies and scandals.
may mga ginpangimo sa bilang mga controversial kag may mga scandal siya, although grabe ang success siya na angkol, pero sa uli nag-fail siya Japon. In 1966, 1 year before he died, he said, "I am a complete failure." When asked about all his achievements, he said, "They leave on the tongue only the taste of ashes." Isa yung pagid ka famous nga linya niya ginambal, I am become death, the destroyer of worlds. No, makita nyo nga although sa pihat sa iya mga success na nahimo sa pagkalibutan niya, empty siya, considered himself failure, ka-unsatisfying sa ginobra niya, no? Ang ikaduwa naman nga tao natin ngayon pag-sugid ko sa inyo, si Robert Letourneau. Si Robert Letourneau naman niya, he was an inventor and an engineering genius. Born in 1888, he designed numerous heavy-duty earth-moving vehicles. Alam lang ang mga bulldozers na mga backhoes, mga cranes. May mga ibang design na siya, mga modifications para sa mga dagko obra. He also designed the offshore oil drilling platform. Alam lang, familiar ka muna sa Malampaya na, sa Palawan. Siya na nag-design sa oil drilling platform. And also designed the electric drive wheel. He had patents on over 300 different inventions. His earth-moving company built huge projects all over the world. He made millions and millions of dollars. But he gave it all away to missions. Which lingon ginapang-donate siya or ginahatag niya sa ila sa bahan as a form of tithes or as a form of donation. He is a devoted Christian. And ang iyang label sa mga upod niya sa field or mga business sa mga partners niya, he was God's businessman. Before the wealth and success, before nagtabo niya or before niya build ang iyang company, one night nagstorya sa iyang asawa nga si Evelyn. Hanggang bal siya nga sila niya, I'm gonna start a business. And I'm gonna make earth-moving machines nga sa mga idea nila, i-implement niya. And I'm gonna do it with a business partner. Kibutan niya asawa, sino nga business partner? Sino nga ang ma-partner mag-bisay mo? Hindi man sila kilala. Why man sila kwarta? No, ang sabat niya, I'm gonna partner up with God. No? Ang isa pagit si Letourneau, ang iyang one of his famous lines man ang ginhambal sa iyang mga speeches sa ulina, balya, it's not how much money I give God, but how much God's money I keep for myself. Ang hindi ko it's not a matter ko how much money na ginahatag niya sa Ginoo, but it's how much God's money I keep for myself. He consider everything as a blessing, halintanan sa Ginoo. So sa iya ginahawiran niya lang ang mga blessings na kaging patungod sa Ginoo sa iya. No? For 30 years, he shared his testimony about the satisfaction of joy in serving Christ. Every time he spoke, he began saying, "Friends, I am just a sinner saved by grace, just a mechanic that the Lord has blessed." No? So, nagkuha nyo ang contrast between sa ilang dua, kay Dr. Robert Oppenheimer kay Robert Letourneau. No? Na-gets nyo? They were both brilliant.
They were both successful. They had both great contributions sa society. But one built his life and career by himself. Iya lang niya kusog. Sa iya lang niya pagi. The other built it with God every step of the way. So, amo na, si Dr. Robert Aymerya, iya lang niya tanan, tungkol sa kaalam niya, tungkol sa influensya niya. He built his career, but in the end, he considered it as a failure. Kay later know niya, he was also successful. But ang tanan niya success niya, gin-attribute niya sa Ginoo. And sa ginhimo niya na, he found peace, he found satisfaction sa tanan niya nga na-achieve. Yes. No? Sa scripture nga itong ginpasa, sa Psalms 127, it talks about building a house and watching over a city. Yeah, it means all our endeavors in our private and public life. No? Building a house means tanan nga itong ginobra in our private life, getting married, having children, atong obra, mga finances, or mga plans in our household. That's private, ato na yan. And watching over a city means everything in public life. Building your business, your interaction with other people, in the government, in school, or even in the church. It is about any endeavor in life in which a person says, this is what I'm going to do. This is what I want to accomplish. No? Kasabot niya sa amin, magplano ta. May aral na pala sa atin niya, gusto ko amo ni matabo. Gusto ko maamo ko ni. Gusto ko makadto ko to dito. No? Gusto ko mag-build ko business, amon ko ni. Gusto ko makatipon ko kwarta, amon ko ni dayo, no? Amon yung mga plano ta pala sa aton kagalingon. But ang pamangkot kung magplano ta pala, kina-include ta man ang Ginoo sa aton mga plano. No? It says the two ways all endeavors in life can be approached. May arata two ways sa pag-approach ang tanan nga ginaplano sa atong kabuhi. One, the Lord can build these things and watch over them, or you can try to build these things and watch over them by yourself. No, ang mga plano ta, mga endeavors ta sa kabuhi, masami, why na tayaga, no? Pangayo guidance sa Ginoo most of the time, no? Most of the time kasalig lang ta sa atong abilidad, sa atong ikasarang. Most of the time, mas mamati katasambal sa iban. Nga, maamo ka ni Bilao kay namin, gini. Amo ni Bilao nga kurso, ang wow, kay amudo ang ayan, ginisimo. No? Most of the time, the Lord is just the second option. Or even third option pa natin sa atong kabuhi. Why taga pangayo or pangita kung ano ang pamaagi, kung ano ang pwede nga bulig or yung nimuon sa Ginoo sa aton. Because we're as tao bila, may part mo na guro, pride. Nga, I can do these things, sa ako lang yung alam. I can do these things, sa ako lang yung abilidad. No? Manawag lang tayo bulig kay Kristo sa Ginoo, kung ulihin lang tanan din, no? Kung bulilyaso na, kung palpak na, mo na lang na pag kasaw ta nga manawag bulig sa Ginoo. Right? Usually, mag-ubra tayo, mag-isa, mag-start na business, gaplano ta, amunin niyo, patindog ko niya building, amunin niyo dahil ng pangbutang ko niyo. Pun-pun ko gini sa taligyan. Kaya para namin ng tawon sa tao. Ang pisto ko, amunin niyo. Pero why ta kabalo? Why ta kina-consider ba why taga-pangayo counsel, why taga-pangayo ng guidance sa Ginoo before tawa ma-start sa kamuna ang negosyo. Mostly, magamuna kalabanan, gigano ta, ka-fail. Because sa aton lang yan, kung kita lang yan, kulang kita yan mo. Ano gitabi? May ang ano gitabing napalata. Ano ginabing nalambutan, tapos hindi niya kalibutan.
ka mga ubos sa aton. So, hindi to dapat magsalig sa aton nga kusog, sa aton kaalam. Kay wala-wala gid. No? Gasugod na permi. Dosi sinod, na permi nga, ako na. Ang building na ho, ako na. Dapat pa ko di kwarta sa, sa bangko. Gamiton ta niya na, hindi pwede nga ari lang natin. Hindi na exciting sa kabuhay ko. I-negosyo ta nito, i-venture ta nito kung sa din. Kaya palaguon ko lang na yan. No? Why ta na gina-consider kung ang obrata wala, sunok man sa mga patulukuran, sa palatukuran sa Ginoo, or galiwas na ta. No? Pero ang na-notice nyo mga kultura, no? Kung pupunta ganyan Ginoo sa aton mga buluaton, sa aton yung mga desisyon, kamak-an lang. Di ba? Kung may mga buluaton ta, ang Diyos yang upod sa aton, ginasalig ta bala, ginapangayuan ta guidance, ginapangayuan ta ng upod sa Ginoo, kamak-an, duga dalhay lang, hindi mo na kinanglan magpa-stress out, hindi mo na kinanglan pag-i-exertan gid kusog mo nga tudugid. Because ang Diyos upod. Kung mag-upod ka ng Diyos sa isang kabuluhaton, tanan gapos. No? Gamay mo lang na yung sa Ginoo para lang sa aton. Ganun nga hasol sa aton, pero may problema we don't consider God sa aton yung mga buluhaton. No? May araman niya nga kisa, galing niya mga manggaranon sila, tungkol sa ilaman, sa ilaman, nga mga story na wala, kay Busyutan, kay Henry C, nga story nila is, haliman sila sa Tigato, tungkol galing sa pagpanikasog nila, nagtindan sila, no? Mostly may mga amutan ng mga storya ng mabatian, pero sa likod sila, you think they are satisfied? You think satisfied sila sa ila kabuhi, sa ila kadagtan, nga wala ang Diyos sila kabuhi? No, may nabatian ko na galing nga storya nga mag-asawa sila sa Mindanao. They own hectares and hectares of land nga ginapan na nabla sa dol, ang sa pinyaan nabla sa dol. Grabe na, kag may harapin sila, ng kasagingan. So, grabe na kwarta sa export, sa saging. Grabe manggad. Grabe ang success nila, sila kabuhi. Nalibot na nila ang bilog na kalibutan pila ka beses. Pero, wala sila sa kapawayan, wala silang peace of mind, hindi sila satisfied sa ilangan na daktan, sa ilangan na lambot. Kay, dumiara ko nung something, hindi ko nung yung ulang sila kabuhi. Do hindi nila mapinpoint nila, hindi nila ma-identify, pero basta may kulang. And that kulang is Ginoo sila kabuhi. Lord Jesus in their lives. Yes. Kung miski ang nadagtan tadi, miski tadi nga panikasog sa itong kabuhi, kung wala ka Ginoo, everything is in vain. No? Magpanggaranon ka man din, you gain the whole world, but you lose your own soul. Wala kaluwasan, why ka salvation, why ka sang laganan. Kung mga kauturan, mga problema din sa kalibutan, hindi masulba sa kwarta. Ang ibang mga manggaranon niya, lang nila, nang masilingan na those wala sila black care sa kabuhi, hindi may kwarta, tanan nga resources ara sila, pero magabot na silang masakit. Sino
maapaayo sila. Miski ano nga bulong, miski ano nga advance sa technology, miski ano nga advance ang medicine, hindi ka paayo sa tao maglambot ng masakit. Ba't sa aton niya Ginoo, wala imposible. Miski cancer, leukemia, tanan nga mga masakit nga hindi maayos sa science, sa medicine. Arang Ginoo, wala imposible. Siya nga power, siya nga glorya, siya nga luoy sa aton. No, iba grabe ng manggad. Pero galing wala sila kabataan. Ka-empty sa nila kabuhi, ka-empty sa nila usod. Mansion, makunong mansion. Pero kalinong, ang kitaya, payag-payag na pero kasadya. No? Ang mga bata, kadinalagan na, kagampaw na sila, makita mo bala ang ila innocence, complete sa inyong family, pero sila yan grabe, ang success na sila kabuhi, pero wala sila, why sila bilinan, sinig, matapos lang ang ila kabuhi sa inyong kalibutan, hindi man na nila yapon madala. No? Tatanan naga ikwan sa ila. Mapatay sila. We are all going back to ashes. Ang manggad nila, kung anong angkol nila sa kalibutan, tanan, bili na. Pero kita yaman, sita. Pero kita grant, yung salvation, yung the Holy Ghost in our heart. Napakaling nyo sa atong physical nga body. Kag baka maupod kita, ginagalaon kita, na makaupod sa rapture, pinakadaw. Baka kita ka na sa Ginoo, kung dito maalagad siya sa bugos. No? Si Solomon sa Old Testament, yung kilala ni Solomon, in his early days, he built his early life with the Lord. He sought the Lord guidance and help in everything he does. He prayed a lot and very publicly gave glory to the successes he achieved to God. Tanan niya nga mga achievement, tanan niya nga naangkon, ginabalik niya ang glorya sa Ginoo because amuhin na dapat. Nga, kung ano nga ito nang hindi niya sa aton ng abilidad. Hindi lang niya sa aton nga ikasarang, kundi halin niya talaan sa Ginoo. Oh, he found great purpose in his early work, especially building the temple. Ang temple sa Ginoo sa Israel, sa una, ang ginaginahandom nila, halin sa kay King David, gin plano yun nga obrahon, but wala gitungkod sa Ginoo because of all the blood that spilled during his reign. Pero yun ang natuman sa simpo ni Solomon. So, that was an honor and that was grabe nga honor kay Solomon nga siya nakapatukod templo sa Ginoo. No? His success and brilliance kay kaalam naglakdak sa bilog ng kalibutan. Even mga kings and queens sa ancient times nung kabisita, yakadtoya sa Israel, sa Jerusalem, para lang mangayo counsel sa kay Solomon tungkol sa kaalam niya nga halin man sa Diyos. Ang mga kings and queens sa ibang mga lugar, layong pa ng lugar, gata, pinaka-inadlaw para makalantaw lang sang beauty kag magnificence sa Jerusalem kag makapangayo counsel kay Solomon. But it seems that as years passed and as Solomon became more and more wealthy and powerful and successful, he began to build things without seeking God's wisdom, blessing, and glory. No? At the later life na sang kabuhi ni Solomon, he built nagano na siya, nagpalayo na sa will sa Ginoo, nagpalayo siya sa gloria sa Ginoo. Wala yung naging seek ang wisdom
nga wala na siya ka-seek counsel sa Ginoo sa tanan niyang ginabra. He built na mga pagan nga temples sa napatungkol sa mga sa mga naasawa yan na. Nga because Solomon had like 300 wives and concubines. Mga sa iba ng sa iba ng mga lugar, and from their nation or from their place, gindala na nila sa Israel ang paganism. He still knew all the right things about the Lord, but he built his life and accomplishments by himself without God. But when Solomon stepped back and looked at everything he had done and accomplished, he has this verdict. It's all vanity. It's all meaningless. It's all unsatisfying. No? He achieved everything. Siya pinakaalam, mayroon siya fame, mayroon siya power, mayroon siya wealth, mayroon siya pleasure, but all was in vain and unsatisfactory sa iya. Itong udway na nag-upod, ang Ginoo sa iya, sa ulihi. No? Ang sala ni Solomon, ang pagtukod niya sa mga pagan temples, it led niya ma-destroy ang Israel sa ulihi. After ni Solomon, why na, ang Israel naglain na ang ila natangatan. Ito una sa sala ni Solomon nga ginimo. No? So, dito makita, everything is in vain. Everything is meaningless. Everything is unsatisfying. Kunway na ang Diyos nag-aupod sa aton. Ano mga achievements na sa ulihi. It's unsatisfying, Japon. No? Kay tuhod, ang pasensya sa Ginoo, why na dahil hindi nakakupod sa aton. But when the Lord builds, then things last for eternity. Yes. When the Lord builds a family or wealth or a business, it brings Him glory. Yes. And because it brings Him glory, it has eternal significance. This church, no? The Lord built this church. So, whatever happens, this church will stand. It will last until He comes because it has eternal significance for Him. It brings Him glory and it brings Him honor. No, sa kadamo, sang nagyanta ang Silay Church, ang Apostolic Church, kadamo sang nagyan, kadamo sang mga pagingabot, kadamo sang mga trouble, mga unos nga nagagi, but we still stand. Ari ta ni Japon subong, ari ka mo ni Japon subong. Because the Lord built this church. No? We are doing His work and we serve His purpose. We will continue to magnify and exalt His name. Muna ka gina-hold ta Japon sa Ginoo, miski anong matabo, miski anong pamaagi sa kaaway o sa tao, this church will stand to the day that He comes. No? Ako mismo personally, until the day I die, or until the Lord comes, whichever comes first, I will praise His name and shout at the top of my voice that I love Him and I will serve Him with all my strength. Kundi amuni, why na lang isang ibang pangalan dumon sa kalimutan, kundi magpabilin na lang iti sa iyang kamaturan, kasi nga simbahan, magpabilin ka sa iyang pasensya, matamiran taliya pasensya. That is ang amo ng satisfaction tayo makwa sa aton kabuhi. Kung ano man nga kapigaduhon ang aton nga madagtan, kung ano man nga kanalong sa aton gutan, pero kung may Diyos sa aton tagipusoon, may Diyos sa aton panguluna, may Diyos sa aton kabuhi, everything maniwala ini. Because He will provide you comfort, He will provide you satisfaction, He will provide you strength sa tanan nga ginaubra nyo. Basta you do things with Him, you build things with our Lord Jesus Christ. No? As a person cooperates with the Lord's building and trusts the Lord, he acknowledges His blessing. He blesses that person with satisfaction, fulfillment, and peace. No, sa aton, digin basa kagina.
It is in vain for you to rise up early, to sit up late, to eat the bread and sorrow. For so He given His beloved sleep. Butsiningon, ang Ginoo lang ang makatag sa aton sang katawhay, sa satisfaction, kag sa fulfillment sa aton kabuhi. Baliwala aton baka-baka, baliwala aton bugtawan lawadlaw, aga pa bugtaw, kayod, gabi na muli. Pagkabot sa balay, kayod Japon. No, baliwala na. Kung hindi maghatag ang Ginoo sa aton sang satisfaction kag sang peace of mind. Miski amo lang niya aton subong, pigado lang magpulit aton subong pa problema pata ko nino ato pala niya gahon. Pero satisfied ta. Ito ko ang Dios, ang iya grasya, ang iya power, ang iya kaluoy sa aton Japon. No? This church kadamo na sang nagagi. Pastor Cordova kadamo na sang nagyan niya. Kadamo sang kapigadohon man, kasakit, pagpangingabot. Pero ari sa Japon, doing God's mandate. Yes. Kag sa riyan ng mga kaladdukan, yung isa siya nagkalatabo siya, pero ari Japon, preaching God's word with all his might. Miski sa kapoy na, pastor is still doing his best and exerting his utmost effort to preach God's word sa aton. Gin-build sang Ginoo ang inainga doon, gin-build sang Ginoo ang church. Hindi ay pagpabayaan miski anong matamo. We will continue to supply everything nga aton kinahanglan. We will continue to provide us kusog manpower, resources to carry on His will, to carry on His work, to carry on His purpose. No? All we have to do is to cooperate and obey and seek His counsel, seek His guidance. No? It is by His design na tanan natin na nagyan, tanan natin ang kabutayan is to make this church grow. Ang mga sakripisyo, sang ibang sa aton, ang mga nagtalaliwa na, it became foundations kung diin makawork ang Ginoo para ma-establish ini nga church. Wala sa miski wala sa miski sino makaguba sa sini nga church. Kaya ang Ginoo ang establish sini. No principalities or forces of this world can destroy it. If God is for us, who can be against us, mga kautuhan? No? Pero Santo City, may iban sa aton din, mga nag-alalaki din sa church. Subong-way din sila. No? May mga natundaan man sila, nangyaway din sila. Because they are not building with the Lord. They are building their church lives in their own. Kaya sila yung kahilaya nga paagi, why sila ka pamati? Kung nandun yung kinatundog, why sila ka pamati? Why sila ka sunod? Kung nandun kinambali sila, kaya sila yung kahilaya nga agenda. Ang bali na ni pastor, nga may ara sila yung ilang o galingon. That is wrong. No? Kung dapat magpasakop kita sa atong pastor, sa kung anong palutukuran din isang simbahan, magpasakop kita kung anong kinatudlo diri. Kay kung may arat na yung aton, hindi na yan sunog sa hindi na yan sunog sa Ginoo, hindi na yan sunog sa will sa Ginoo, aton lang na yan. No? And most of the time, sala kita. Kay kulabos kita. Hindi tayo malambot ang kaalam, ang wisdom sa Ginoo. Kung sundon talaga yung aton, kagamay lang yan sa insindihan ta. Kagamay lang yan sa mga karga na sa aton utok. Kagamay lang yan sa mga sa aton wisdom. So, why kita sa Rasul Perme nga magpakataas-taas na di? Nga ako yung kabalo, ako yung bayi lang ko niya, biyaki man ko yan. Di, amo na kalabanan niya katabo. Goodbye with Perme, no? Pero sa mga nag-agi sa aton, sa mga kauturan na in their mistakes man or in their downfall man, may pakuha kita ka leksyon. Kita sa aton. Wala usik sa obra sa Ginoo.
may mga feelings, may mga downfalls sa iba, pero lesson para sa aton. Kung dasmak man sila, why man sila nagpadayon, kita may basihan na, kung anong hindi ta pagsundon. Yes. May basihan na ta, kung ano ang dapat tayo mohon. Pero kung nagsunod pag ito sila, goodbye ka man no? Why kaya ka pa dalong sa tudlo? Why hindi ka pa idalong sa council, sa church? No, sa 1 Corinthians 3:12-15 nagambal. Now, if any man build upon this foundation, gold, silver, precious stones, wood, hay, stubble, every man's work shall be made manifest, for the day shall declare it, because it shall be revealed by fire. And the fire shall try every man's work of what sort it is. If any man's work abide which he hath built thereupon, he shall receive a reward. If any man's work shall be burned, he shall suffer loss, but he himself shall be saved, yet so as by fire. Also ni Paul, we are all part of this church building. We all have foundations or may mga pillars na ginatukod sa aton nga church life. Pero yung nga pillar, ang nga foundation, it all depends on our obedience and faithfulness and our character again. No? When the time comes, kung nangunos or trials na magabot, mapalaan gid kung what you are made of. Ang ibang tiya sa aton, may mga unos nga nag-alagi, but they are strong as stone, they are strong as steel. Miski agyan kalayo, ara sila Japon katindog. Pero may iba naman tiya sa aton, that they build their life in church as mga haze lang, as mga trigo, as wood lang. Mag-aagi gani ang kalayo, trials, testing, they will burn down. Why na sila? No? So, and it also tells about your character sa pagsunod, sa pagtulungan diri sa simbahan. Kung kabalo ka mo mga kultural, ang Ginoo nag-ausar sa aton based on our character. No? Si Judas, wala yan kabalo ang Ginoo, mahamon na galing matabo. Ipagkatraidoron sa ni Judas sa ulihin. Kabalo ang Ginoo. But si Judas, natuon siya sa amo ng role because of his character. Ginusar siya sa Ginoo to fulfill sa iya plano, to fulfill sa kaluwasan. But sad to say, Judas played that role nga traidor. Ito ko na karakter niya mo na, traidor. Diri sa aton, kisa sa simbahan, may mga mumana. Usawon na sa Ginoo, yan tungod sa aton karakter. Ikaw, makakos ka kasandaran sa iban, or ikaw makakos pa din sang gungguong sa church. That's because of your character. Palareklamo ka. Huwag ka kapati sa ginambalsi mo. Tiga-ulo ka. Correct? No? Sa ulihin, ang imo nga karakter na, ang ginatakot-takot mo na it will show up, maglambot ang tion, maglambot ang tsakto nga tayo maging set sa Ginoo, magwagi na. No, mula sa gipasa natin yung scripture ni Paul, ang ibang hay, ang ibang stubble. Paglambot sa trial, sa testing, paglambot sa tayo nga muna, they will burn down. But kitaya nga hindi, kita nga tsakto ang pagpanglakato sa Ginoo, we uphold His words. We obey His words.
ginasunod tayo ang doktrina sa Ginoo ng eksakto. Why tayo kakumod? Why tayo ka palakos-lakos storya? Why tayo ka himo-himo storya? Akita tayo Japon. The Lord will keep us by His grace and by His mercy. No? So, paano kita makabuild sa aton kabuhi, sa aton church life with the Lord? Paano ta ma-build ang aton? How can we build with the Lord? No? Kinanglan tayo sindihan, no, na we have to submit to God's sovereignty. This must be the starting point of all your planning. Sa aton mga kabuhi, kung may mga plano ta, gusto ta may mag-abroad, gusto ta magtukod negosyo, gusto ta na magpakasal, gusto ta na tukod pamilya, kung ano nga mga kurso ang ano nyo, always consider it, always ask the Lord first. Always pray, always ask guidance, and submit to God's sovereignty. No? Making plans without submitting them for His review, correction, and approval is an act of arrogance on your part, on our part, that God will not go unchallenged. No? If you madunduman nyo ang Tower of Babel, the people gusto nila nga mag-establish na sa Tower of Babel to show nga kaya nila, to show sang nalambutan nila, to show kung sang unity nila. But that was not God's purpose. That was not God's plan. Nga ialisa nila yan ilang ang pagalingon. Kundi din-destroy sa Diyos. Amo man sa aton, kita kung maghimo tayo butang, magplano ta sa atong kabuhi nga aton lang, eventually it will not succeed. Eventually, kapit-pagit kung sala, definitely the Lord will destroy it. Sala ang aton insuguran, sala ang aton foundation, definitely the Lord will destroy it. No? Kadua, know that you are dependent. Dependent, hindi independent. Ginasaligan ka. Tanang tanga plano, may ginasaligan. Magbakasyon ka, maglakad ka sa kundiin. Diba? May depende na. Depende sa klima, depende sa pamasahe mo. Kung mahal mo, hindi na lang magdayon. Depende sa mga kalantuan nyo. Depende sa schedule. Muna, di ba? May dependence. You are dependent. And we are all dependent sa Ginoo. Why ka di sang may makaya? Why ka di sang may achieve sa kalibutan kung hindi dapat ihalad, initanan sa Ginoo. No? Ako personal testimony ko last 2016 nadulaan ko bra yung pang balilag shutdown ng company. Why na ko bra, and that time ara na sila ira sa konsultiro pa ko guro, okay lang tiyara si mama. Pero that time may pamilya na ako nga sagot. So grabe itong igo sa akon. But I prayed hard sa Ginoo nga gaan niya ko tsansa, gaan niya ko opportunity nga maka-establish ko liwat nga makakita ko liwat sa akon man niya linya without compromising His work, nga mag-aakit ko Japon sa iya mga buluhaton. Hindi ko gusto nga kadako sa opportunity sa una nga naglambot sa akon, but I have to sacrifice ang akon pag-alagan sa Ginoo because sometimes layo ang mga lugar, ang mga schedules, hindi magsanto sa panibawag sa mga buluhaton ta. I pray to God nga gaan niya opportunity nga maka-establish ko liwat, but still mahubra ko Japon ang iya buluhaton. And the Lord listened to me. Well, it was, I think, Young People Fellowship dito, mga November 1, I think, sang 2015, 2016. I prayed hard, and I break through
sa akong pagpangamuyo. And there's this voice nga nagambal sa akon, nga aklaro, and I know it's from the Lord. Nagambol, my son, everything will be okay. And I praise the Lord for that promise niya sa akon, nga subukan mo na kinakapitan ko. Amo nang ginauyatan ko. Mga January, then after, nagtawag sa akin ang boss ko sa una. Kasi niya mapatindog kaliwat bago ang company. And this time, you'll not be an employee, but a partner. No, tramo mag-prove nga ang Diyos maayugid. Why di siya gabutig siya nga mga ambal? And now, na-establish ang ining business namon, hindi na ako empleyado lang, but I'm part, I'm the owner, part owner sa amon nga business. At the first few years, budlay, probably makakarmigay wa isuldo sa mga tao. Tip, kumiyara ng kwarta kami nga natipon, tanan para na sa mga empleyado, but kami suldo, kami kuhaon, may ara ganing nga instansya lang, kakanto ko sa opisina, pulo lang ang piso ko nun sa bulsa ko. Maflatan ko sa motor, wala yung nagpabulkit. But I still trusted the Lord. I still cling doon sa pulong. I still cling doon sa promisa niya sa akon. Mag-abot ang isa may maabot, may mapartihan kami. First thing na isipan kong tights ko. Hatagin na yan yung tights. Miski ano ka dutay na, kung pila, miski ano ka lang bilin, miski tanan na ihatag ko para sa tights. Why lang bilin siya kon? But I continue to build this business with the Lord. May mga instansya kami nga istorya kami sa amuna, isang boss ko na. Istorya kami, isa kadlaw na lang kami nga siya he's a Phil-Am lang. Usually, wala na sila yung pati sa Ginoo. But I always gina-stress out ko. Kaya usually, ang timing bala sa ngamon, dahil nga kwarta nga gabot, grabe ka perfect sa timing. Kung kinanglaan doon ngamon, gapadala Ginoo, isa nga kakibot lang kami kung sa diin na galing. Gakadlaw na lang kami na galing the timing sa mga projects nga ginabot, ang kwarta nga yung sweldo, may mga extra banda nga mga kwarta nga ginabot, ka-perfect sa timing sa Ginoo. Why kami katilaw nga nag-skip kami sweldo sa amon ng mga empleyado? And then, gina-stress out ko na siya, masali na siya nga ka-timing, for whatever reason, the universe is working for us. Gina-dispute ko na, no, it is God. It is God's timing. It is God's blessing. And it's God's abundance. Nga tsakto perming kabot sa aton. Isa muna gakadlaw kami kay subong ginapatapat na establish ang Ginoo business, ginapatapat na sa Ginoo pagugana. And ay ginapanumbalik ko inatanan sa Ginoo. Ang success man kundi niya malinidalon. Ang kundi niya mga i-plastar sa ulihin. This is all the work of God. Tungod sa promisa niya sa akon, ang muling uyatan ko. Ang promisa niya sa inyo. Amo man na dapat ang uyatan nyo. Kung anong mga ilagyan nyo subong. Remember that the Lord promised, ipag-bless siya kamo. Ipagdaloon niya kamo sa lugar. Kundi may establish ang inyo kabuhi. Ipagdaloon niya ta sa lugar. Kundi there is no sorrow. Gani, amo na nga itong pag-uyatan sa aton nga padayon, nga pagpangalagan, kag pagpanglakaton. Next, there is, we should rely on God's infinite knowledge. No? Yes. After all, He knows the end from the beginning. Balaan niya na niya, kung anong tangtanta, kung anong katakusan. Huwag pa ka nagsugod, kabalo na na yung Diyos. God knows what you don't know.
He sees every factor, takes in consideration all possibilities, and gives you the best option. God will show you the best route. You may see many possible courses of action, but from His perspective, God sees the best path for you to travel through life. Isa nagalambot na sa crossroads nga way ta kabalo. Isa nagaagi kita sa dalanon nga kasakit, kapiot, kabudlay. But know these people nga God nag-set sa imo sa amo nga dalanon kay tungod balaan niya, that is the best route for you. Although may mga makaka-encounter ta sa kasakit, makaka-encounter ta sa kapadihan, but that is to make you grow. That is to prepare you sa success nga pagalambutan mo sa ulihi. Kung anong ginalaagyan yung subong, pray to the Lord for strength nga makaya nyo. And I'm sure nga kung magpangpanglakaton ka mo sa itsakto sa Ginoo, if you build your life with the Lord, He will see you through it. Nga malambutan nyo inang goal or nga lugar kundi inset sa Ginoo para sa inyo. No? Defer to God's will as you plan. Always seek the Lord in planning. No? You need to say, Lord, these are my plans, but I subject them to your will because you are infinitely greater than I am. Ubus kita mga kauturan. Huwag kita sa kasarang. Ang atong kaalam, masyado kaputot. Ang atong kusog is just finite. No? So we must submit it to the Lord. Sang tanan ta buluhaton, personal man or public man nga mga desisyon or ang inyo di nga pagpangalagad sa Ginoo. We must always put the Lord first. We must first seek His guidance. No? Since God will for you is the expression of His infinitely perfect plan, you won't go wrong submitting your plans to Him. But if you leave God out, you will miss out on some blessings He wanted to send your way. You may also miss out on His protection from danger if you are fixated on what you want. Ano lang akong gusto, tagidyan lang, buto lang mo gini. Gusto ko ginayang, iski magkainano. Wakol ko gina, gusto ko gina magkadto sa imo lang doon. Why sa may makapugong sa aton? That is not right mga kuturan. Ikisa, ang Ginoo ay yan ang gina-allow sa atong kabuhi because He knows that is not right for you. Or He knows nga ma-destroy ka. Sa amo mo lang ang mga desisyon, sa amo mo lang ang mga goals. No? So let us remember to always differ. Meaning malagi na include ta Ginoo sa atong planning gid. And the last is honor God's holiness as you plan. The way you plan your life is a matter not just of intelligence or convenience, but a matter of holiness. To plan apart from God is sin. But as it is, you boast in your arrogance, all such boasting is evil. Therefore, to one who knows the right thing to do and fails to do it, commits sin. Now sa James 4, sa James 4:16 nagambal. James 4:16 to 17 nagambal. But now ye rejoice in your boastings. All such rejoicing is evil. Therefore, to him that knoweth to do good and doeth it not, to him it is sin. No? Gambal diri nga sa aton lang ang pag-boast sa aton nga
mga achievements, mga aton nga nalambutan, nga why tayo ginapatungod, why tayo gina name ang Ginoo nga iyay ni achievements, but gina-claim ta nga aton. It is evil in front of God. And if we know that the things we are doing nga sala, or we don't do the right things, kabalo ta, kung anong tsakto pero why ta ginahimo, it is a sin, mga kauturan. No? Kabalo lang kita nga, first of all, Sister Rini, kabalo lang ito itong ang cellphone to, kagang kwarta, hindi mo. But kung wow, ano magindi? It's a sin. Or kabalo ta, nga may mga butang pala, nga kabalo ka kung may tsakto, ba't hindi nyo pagdimuon? It is a sin, mga kauturan. So, let us build our lives with the Lord. I-look back nyo pala mga kauturan, ang mga nagalagi, ang mga makitabo sa inyo kabuhi, ang mga instansya o mga sin sa inyo kabuhi. Kung saan nyo lang gin-include ang Ginoo sa inyo decision making, kung saan nyo lang ipasulabi ang Ginoo sa inyo kabuhi. Mostly, we are doing things on our own without the counsel and guidance of the Lord. And dra kita nagka-fail mga kauturan. Dra kita nagkakulang. But starting now, everything that you do, everything that we accomplish, everything that we plan, put God first, seek His guidance, seek His counsel, and He will set your success. I-honor tang Ginoo sa aton nga mga achievements, i-honor tang Ginoo sa aton nga mga buluhaton, sa aton nga mga imuon. Because we are nothing without God, mga kauturan. We are, kung sa diin niya taging pulot, kung sa diin niya taging ginkuha, ibutang diri sa iya kingdom, we must be grateful sa sining kamatuoran, sa sining kaluwasan, sa sining salvation nga ato nangkon. We must be grateful for everything, for the life that He has given us, for the breath that we live, for the family that He has given us, for this church, mga kauturan, for keeping us in His hands, under His wings, nga sa tanan nga tinion, mga naglalambot sa aton nga mga sitwasyon, nga we could have fallen, we could have mga mawala na ta sa mga nag-agi sa aton nga sitwasyon. But yari kita Japon sa mga kabot sa Ginoo. Because He has a purpose. May purpose pa din sa aton. And to continue to do His work sa sining kalibutan. Seek God first. And everything will follow, mga kauturan. God bless you all. Gina-turn over ko ni Pastor Cordon Ramos. Ang sentral na point pala, mensahe scriptures ni gamit ni Brother GR, hindi ka mo mag-fail pagi sa inyo personality kag ability. Kundi mag-build ka mo in reliance at dependence sa Diyos. Marilay ka sa Diyos, sali ka sa Diyos, gusto hindi ka mag-self-will. Ano ka, sa ako niya pala obserbasyon, damo-damo tao gabi pagi sa ilang personality kag ila abilities. Ang guaya mo na may mga obserbasyon ka mga damo tikalon nga pastor. Ila simbahan damo magtikalon. Magalamba dama balaan mo tiniktikal. May hangin, may air, may kunsit. Ako dugay ko gawa di ma-evaluate kag ma-discern mo kung ano klase spirit ang gawa drive kag naga-motivate sa tao.
Kay sambal lang nga sa maler. Kag ang mga tuno sa kaundan sa kwan, konsit natin. Kung sa genetika, damo ka na-destroy, ka nag-trouble. Dilongran, trouble. Kag nagkalawagwag ang obra. Kaya nga, sila mismo ay kakilala sa kukulingo nila kung ano ang nag-motivate sa nila. Kung yung kalabanan, di salig sa ila kawanon. Mas gwapo ko, personality, may tindog ko. So may iskulahan ko, kagi ko mo ni, muna. Plus abilities. Tawanon, kung mag-build kayo through your personality, kag sa inyong abilities, pwedehon ka mo ni Satanas. Ang obra nga daan sa Diyos siya, spiritual battle niyo. Kulang na diya ang imo yung expertise sa kalibutanon, kagtawanon ng mga qualification, kulang niya sa klinahay kay Satan. Si Satan niya, he had been a conqueror, ano pa sa gawin sige. Hasta karon ang experience was patay. Para nga pattern sa personality sa tao, motivation, ang natural na desire sa unod sa tao, nature sa tao, bala niya. Psychology, psychiatry, banta na field sa kaya, bala nga. Kaya nga, he had been with God sa creation. Bala niyang principles, spiritual principles. Kaya gatuon pala nga mo ang operate sa siling creation. Kulang ka na siya. Manipulation, wiles, devices, palihot. Ang pagi ni Satan is to manipulate your circumstances. Kagason matural, operate sa through your physical senses. Kaya ba ni Satan ng tao operate through their physical senses. Pag human, reasoning, master yan na, natural. I-manipulate yung imo feelings na nga, makonvince na ganyan. Ma-deceive kang ma-error kang masiod niya ka mo. Kinanglan, ma-operate kaya sa spirit sa Diyos na nag-dwell sa imo. Kaya sweeto, hindi Satan ang inyong personality. Kung hindi masay sa inyo Satan, ang istorya sa kabunya rin sa baby ka mo. Asa na ka mo ni edad, balaan niya na mga katura. Balaan niya kita imong ways, imong habit, mga butang pattern pa kung hindi ka masulod. Kapag kung led ka sa Holy Ghost, hindi ka maswito, hindi ka masayko. Tungkol sa leading sa Diyos ka boy mo, lain ang pinsar mo niya, paglain ang direction mo, lain ang mahambal mo, tungkol sa spirit sa Diyos na nag-operate sa kabuhi mo. Maragin nyo pagdaw, hindi ka na makuhan sa daan mo nga personality, hindi ka na maswito. Kaya really, lain ka na, led, filled, pag-led ka by the Spirit of God. Kita mo, Romans, it says, for they that are led by the Spirit of God, they are the sons of God. Sweeto ka na niya. Singwaya, hindi ka magsalig sa personality mo. Yes. Ha? Damo ka lang sa ato, ay magta-personality din. Si Absalom, di ba mo na, nagsalig sa siya personality? Yes. Ay, triple, puwer, ikagwapo. Alin sa punta sa buker mo. Hasta sakitin sa niya tinilya, grabe nga physical nga perfection. Pugwapo ka. But this is Absalom patay. Nag-self-destruct si Absalom. He destroyed himself. Diba? Hindi ka na ma-rely ka mo sa Diyos. Ma-depend ka mo sa Diyos. Hindi kayo mag-self-will. Ang tao nga kasagdig sa Diyos, huwag ka kalihot. Iyak ka malimon. Huwag ka manipulate tao. You do not manipulate people. Damo, pasto, balaan ko, para na manipulate nilang tao. Para sa ilang motibo, para sa ilang kinda. Ha? Ano pa, hindi ka magsaksid, hindi na iya sa Diyos palugin. Kasalig ka sa Diyos. Yes. Mahirap ka sa will sa Diyos. Yes. Mahirap ka pangita ka sa leading sa Diyos. Dilongran, maturan. Siling sa Bible, they that feared the Lord shall come forth out of them all. Sila nga nagkakahadlok sa Diyos, sila ginang maluksar sa kanan manatapura.
and self-will. Para ang Diyos may maya. Hindi maayo kung tikalon, iwa mo. Magpastor ka kung tikalon ka, hindi ka qualified. Anong mahatag mo sa tao na godliness, kag spirituality, kay tikalon ka man. Ang ma-produce mo, pros man na tikalon. Ang buwa sa simbahan nyo, tinikal. Kada testimony, hindi kinimaya ang Diyos, kundi kasugid sa nila. Kaya balik na lang kas Katoliko, kung ano mo na. Ang mga ginaginahan ka to, mga tao to, mga pulsipid, katigano. It will kill your spiritual. Okay? Pa yung leksyon? Yes. Kung ang tao magpabugal sa siling ni Paul, let him boast in the Lord. Pabugal niya sa Ginoo. Okay? So, di na life. So, hindi man mangawa kag madlok na basi, pwede ka. Kag basi, pumaristante ka, kaya mo na tang ginaagaw. Pwede mo nga kitagin ang magamot, para hindi ka mapirti. Papirti man. Huwag data ang mga tao na gusto mo, ikaw lang may daog. Sa jutay na rasunay, ikaw may daog. Hindi mo ka papirti kang padag. Padag ang iba. Na ano klase, yatap na sa iba, malipay man asa. Base ko naman na makapalipay sa iya, kundi may dolensya naman. Kaya ka-selfie sa ato mo. Gusto pa kita pa ng hindi daog. And yet, ang principle sa life, hindi daog ka na. Sa life, may gain, may lose, may pain, may joy, may sufferings, may blessing. May time na humiliated ka, may time na may honor ka man. Sino makaligwat sila? Sino sa inyo kung na nagwa ka mo sa mga principle ng life? May time nga bugat, may time nga high, may time nga sad ka, may time nga drill up ka. You accept those. Yes. Yung ang reality sa life. If you cannot accept reality sa life, there's no that mabitin ka. Nakapait ka. Kaag magalain attitude. Hindi ka taba. Kung si Jesus gani, huyaan mo siya sa krus. Sila nga, I am the way, the truth, and the life, tarong siya, no guile, no deceit. Lansan sa krus, o mga pinaka-worst na sinner. Public pa, sa bungyon pa. Kitaon, publiko. Amo na pina sa pinaka-worst na sinner, kriminal. Jesus, grabe nga humiliation. So, okay? Balay nyo pa pinagdiman? Tadagdang na ito. Wiki-wiki man na nakapunto. Kagagmi nga mga bagay. Makuton lagi. Ang sa sauli mag-initay na mo. Magsakitay hambal. Okay? But sila nga, very, very small mga klases ito. Very, very small. Ay kung may greatness sa pagkatawag mo, hindi ka mahilak, siyakag na sa ila. Wow, guwapo. That's good. You're nice. Guwapo. Okay? That is godliness. Alright, kumay pa yung mensahe magpabilin sa inyo, magkulan. Kaya kung dako pinatay mabutangan sa Diyos, si Jacob, pwede ka, bakit na klase sa dato? Baskog mga tao. Hindi ka matuman ng Diyos, kaya iya natural na strength, gabi ka sa lupa. Tusok ka kadayaan. Hindi mo sa Diyos, yung prospect sa kaging bright ang iya natural strength. Dumbok siya sa Diyos, angel, iniwasan Diyos ang iya femur natural. So kung dyan ito, become weak. Wala sa natural na kusog. Ang guwaya, nagkupo na lang sa angel, nagidubog niya. Ang angel, temporary manifestation sa Diyos sa Old Testament. Tawag, theophany, temporary manifestation sa Diyos as an angel natural. Iliwas siya sa pagkaroon ng weekend ang natural strength niya, pagkatawanan. So, nagkupo na lang sa angel, nag-rely sa Diyos. So, hindi ka magulat galing i-break sa Diyos ang inyong pagkatawanan matural. Makabaskog sa inyong self matural. Kapiskog, kapisil sa inyong matural.
So, kung ni Diyos, kung gusto din gamiton ka, He will frustrate you and He will break you. Kaya kung ma-break ng imo, kung will ka ng imo kusong kulturan, you learn na mag-depend sa Diyos. Si Paul yung voluntary po. Very high qualification po. Member sa Sanhedrin, senator sa Israel, senador, brilliant nga lawyer, may ranggo, captain sa Roman Army, scholar, matura, plus RC pa sa policy. Grabe nga kawanon, noon nga qualifications ni Paul. Siya nagpapatay kay Stephen, pabato, great sinner sa. Kung sila niya alam siya, sila ginkabig ko, ginbasura ko, kaginkabig ko nga kawalaan, ang tanan nga na atinarya sa personality, pagdiri sa kalibutan, para madaog ko ang excellency ni Christ Jesus. In other words, para ang power sa Diyos magpabilin sa akon. Kaya samtang kasalig ko sa karili ko, power sa Diyos, hindi mag-work. Patuloy, para sa iya pagkakubos na ang Diyos na bulit. Iya weakness, ang nihinimo sa Diyos niya weakness sa mga ito. Tagaan pa sa toward the flesh, ang personality ni Paul, hindi strong. Siling sang nag-comment niya, inimis siya, niya tindog contemptible. Ang iya tindog, hilikayan. Niya but his speech are powerful. In other words, maghambal si Paul, grabe nga revelations, motor, very strong, mga truth, tagang anointing. Pero yung personality, naturan, contemptible, hilikayan, naturan. Na sila ni Paul, sila niya, bikwanon ko magambal. Yung awkward ko magambal. Mayo kita maghambal kay Paul, ka-fluent pa. Si Moses ginawag sa Diyos, tikla man. Ano ba? May mga kwan sila para hindi sila pala magsalig sa ila kung galingon. Kaya kung ang tawag sa kung galingon, mga distraction nila, they will feel exalted. Mag-ahapok ang tao, they will feel exalted. Sa palaban ng mga tao ginagamit sa Diyos, ginabreak yan mga tao. Nila will. So, pero bala, karbaw, ustan, arati kung hindi ay mga manso. Ang spirit na po, namuperte nga spirita suplado. Spirita suplado, pagkakuan sa ako. Kita bala kagliro nga spirito ho. Labanan sa ako na agad nga kanding kita ng kawan. Hindi binabreak ya kita. Hindi mag-bloom, mumura sa Diyos ka po ita kung self-will kita mga. Make you humble. Si Paul may biglig siguro maka. Nalabot nga maka siya. Hindi siya distinguishable. Hindi siya taas. Yung personality. Maturan. Space maturan. Ordinaryo lang isang tao. Si Josephus sa Jewish historian, may book sa akon. Gahatag sa background sa mga tao sa Bible. Kaya alam isa sa alipas sa Old Testament, asa sa time ni Jesus, tapon pa si Josephus. Wala lang wisdom sa Diyos sa pagtawag sa tao, mga kapaturan. Kanya maturan, ang Diyos nagamit sa ilan na mighty way. Iya mata, may diferensya pa. Siya, bisa na ako na appearance, tentasyon sa inyo, sa Galatia, sabi yan, chapter 1, yapang impacto nyo ko asa ng chair, para statement niya, ka-reveal, sa circumstance dyan. Niya bisan pang ako na appearance, tentasyon sa inyo, pwede ka mamapati nga tao ko sa Diyos. Pagod sa general na perception, expectasyon sa tao sa kalibutan ng mga tao na ginapada sa Diyos, mga big time, manghiraanon, mga honorable nga pamilya. Amo ng failure sa Kudiyo man, sa ilang pagpaabot sa nila, isayak niyo ng Diyos. Hindi silang baton, ilang ekspektasyon nga sa royal family, sa syudad, sa pamilya, sa mga honorable, noble na tao, sa city of Jerusalem. Pero kasi Jesus taga-uma, taga Bethlehem sa tao, pinaka-remote gid nga baryo, mga kuturan sa Jerusalem. So nasandad sila tungkol sa ilang social na pride. Kaya na
proud sa ila maging king of the Jew nga halin sa uma. Hindi pa i-foster parents, hindi pa mga dungganon nga klases ng tao, magdarang. You see, watch yourself. Kaya ang ba't pinmatasan sa kalibutan kagang lecture na hindi nagsanto sa Diyos, mga ito. So, and then, humble yourself. Kaya kung hindi nyo pag-humble, kukulingon nyo as a discipline, kung ang Diyos may mga sablag sa kabuhi nyo nga hindi na may ibong obraya, expectation sa inyo, He will break you. I-break ka mo sa ginoo. Makulbaan ka, basin patay ka. Makulbaan ka, dangerous sa mga simple processes na ginapagyan sa Diyos sa mga para to break them. Hindi kita mapuslan. Hindi siya ma-honor kung hindi ma-break yung daan nga klase sa personality nga na kwanta sa kalibutan. Then allow yourself to be broken. Humble yourself. Allow God to work in you. Ano maglamot sa kabuhin nyo, kabigan nyo kung anong purpose sa Diyos sa kabuhin nyo. Magpabili ka mo sa sarili nyo lang kakayahan, very little lang yun ang mahibo nyo para sa kumilingon nyo mag sa panimalayan nyo bang kasakingdam sa Diyos. Allow God to process you, change you, and transform you. Kaya halimbawa ka, among 5 ka tinapay kag daw isda sa bata. Turan sa 5,000 nga dinfed ni Jesus, di ba? Sobra 5,000, 5 ka tinapay doon ang isda. So nakasarang sa pag-fed, natural. Ato nga balon para lang to sa sarili niya. Pinahatag niya kay Jesus, again, break ni Jesus. Everybody say break. Pag-break, give bless ni Lord Jesus. This been service sa mga apostoles. Way yung kaubos ng Torah. Amo gina ang picture sa kabuhi nyo. Na ang jutay ng mga kabuhi kadaming i-surrender nyo sa Diyos. God is going to break your life. Sakit galing. Kos dito yan ang kabuhi mo. I-bless sila son. Doon, ibalik kayo sa katawan niyo to be a blessing. Yes, thank you, Lord. Hindi nga nagbarino doon sa inyo, God blesses those whom He had broken. Ginabless ang Diyos ang mga gin-break yan. Kagda so, ginabreak yan ang mga tao na ginabless yan. Kung sa masingala ka mo, nga tutong naman ka mo, nga gaabot pa sa inyo ang mga hindi maayo ng mga eksperyensya. Yung principle, very true. God bless those whom He had broken. And He breaks those whom He had blessed. Kasakit yan. Pati, huwag man sige ba nga paging ang kabuhi na may large sa mga kagning manangit sa atin tayo. Limit tayo. So, yield to God. He can transform you. Hindog kita. If you worship today, everybody, try yourself. Attach sa Diyos and you worship. Hindi ka mo pauli na pasilyo kag empty ka mo. Kasi sa grasa sa Diyos na kugaan tayo. Give the best. Yang kung sila na best yung mga iba. Sundan mo ba yan? You heard me? Sundan mo kami! Wala naman tayo. Simple ulit! Tama ka lang tayo. You are here. Worship you. I worship you. You are here.
You are the promise, light in the darkness.
Our